Sa pagpapatuloy ng ating talakayan sa modernization program ng Philippine Air Force, ating puntunghayan ngayon ng panayam ng Bayanihan team kay Colonel Agusto D. Dela Peña, ang Assistant Chief of Airstaff for Plans A5 na hukbong himpapawid ng Pilipinas. Kami yung in charge sa strategic plans ng Philippine Air Force like capability development plans and other long-term plans which have strategic implications, as well as the international defense and security engagements ng Philippine Air Force. So ito yung saklaw ng aming trabaho sa Assistant Chief of Airstaff for Plans, A5. So far po, ano na po ang mga plano natin for the future ng Air Force? Well, of course, naging part tayo ng pag-formulate ng Air Force Modernization Program, as well as right now, we're also crafting the Philippine Air Force version ng transformation roadmap, which is the flight plan, which will help transform the Philippine Air Force into a modern Air Force. Ito yung flight plan. Kung napapansin nyo, ang DND level is may transformation roadmap as well as the AFP transformation roadmap. So, ito, merong version ang kanyang major services. Sa Philippine Air Force, this is the flight plan for transforming the Philippine Air Force in terms of capabilities, in terms of its human resource development, facilities, and other aspects of Air Force operations. Right now there have been several projects that have been delivered already, like yung 18 basic trainer aircraft, yung SF-260 na nagagamit na natin ngayon for training. There are also the SOCOL helicopters which we are using for search and rescue missions. These are all brand new deliveries. Also scheduled to arrive are other aircraft like the medium lift fixed wing aircraft, the light lift fixed wing aircraft, yung 21 combat utility helicopters natin, or yung UH-1H refurbished helicopters, 4 of which already arrived. So 17 pa yung dadating dyan. And hopefully, in the next couple of months, yung first deliveries ng ating fighter surface attack in fighter trainer aircraft, yung FA-50 na binibili natin sa South Korea, will also be arriving. Ang pagpapatupad ng modernization program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay nahahati sa 5-year plan hanggang ito ay makumpleto. Ano nga ba ang dahilan at kinakailangan natin itong hatiin sa kada 5 taon? Ang gusto kasi natin, magkaroon tayo ng tinatawag na minimum credible defense. Ito yung mga capabilities na sapat para ipagtanggol yung ating mga exclusive economic zones at ang ating mga teritoryo, at para mag-uphold ang ating sovereignty as a sovereign nation. So, hindi naman natin kailangan yung napakaraming mga mamahaling equipment. Ito yung sapat lamang para angkop sa ating kakayanan bilang isang modernizing armed forces, para ipagtanggol yung ating mga interest, mga national security interest natin. Yung ating capability development strategy ay nahahati into 5-year plans. So, nauna nagsimula 2013 to 2017, tapos for another 5 years. Yun yung ini-implement ngayon, worth 75+ billion pesos. Tapos yung susunod dyan ay 2018 to 20... Yes, sir. Yung susunod dyan, yung 2018 to 2022, and then 2023 to 2028. And all of this, hopefully, will build up the AFP's capability, the Philippine Air Force's capability for a credible defense. Inaakot yan sa pangangailangan natin over a 5-year term. Kasi nagbabago ang ating mga
strategic environment, situation sa iba't ibang areas of interest natin. For example, sa West Philippine Sea. So we need time and again to reassess yung programs natin and adjust kung ano yung capabilities na kailangan ng ating armed forces at ng ating pangangailangan ng ating bansa. For example, pinagtutuunan rin natin ng pansin yung capability ng ating armed forces ng Philippine Air Force for humanitarian assistance and disaster response. Napapansin natin na nagbabago ang ating panahon due to climate change, lumalakas ng bagyo, napapadala sa mga disasters like earthquakes, both natural and man-made. So, kailangan natin i-adjust yung mga capabilities every 5 years. Pag-aralan kung ano talaga ang kailangan natin. Sa usapin naman ng pagsasagawa ng ating kasunduluhan ng humanitarian assistance and disaster response, mayroon pa ba tayong mga kinakailangang ma-acquire na kagamitan upang higit pang mapabilis ang pagsasagawa ng rescue mission ng Armed Forces of the Philippines? Sa ngayon, ang wini-work out natin ay madagdagan yung kung napasin nyo yung last typhoon, Yolanda, ang naging visible sa Air Force ay yung mga C-130s natin na unfortunately tatatlo lang. Pero with that need na binibigyan natin pansin ngayon yung pag-acquire ng additional 2 C-130 aircraft sa tulong ng ating ally ng United States. So we'll soon have hopefully additional 2 more aircraft. Kung makikita nyo rin, yung helicopters natin na kinakailangan rin natin during such kinds of calamities ay pinagtutunan rin natin ng pansin. That's why we're buying 21 UH-1Hs and other combat utility helicopters. Kasi itong mga helicopters, kung napapansin nyo, while strictly speaking, ito yung binibili natin for combat purposes or military purposes, pero yung mga helicopters niyan, yan din yung kinakailangan na natin at ginagamit natin during disaster. So, multi-mission capable siya. Bukod sa aircrafts, ano pa bang mga makabagong kagamitan ng kinakailangang bilhin ng Philippine Air Force? Sa plano natin, nakasaad rin doon na tayo bibili ng air defense surveillance radars. Ito yung kinakailangan natin para makita natin kung merong mga threats or other objects that are entering our airspace para maprotektahan natin ito. Kasama na rin dito yung hangad natin bumili ng long-range patrol aircraft. Ito namang long-range patrol aircraft, these are fixed-wing aircraft na meron siyang mga sensors o kakayanan para makita yung mga pumapasok sa ating teritoryo or yung mga illegally exploiting our resources para maprotektahan natin yung napakalawak nating exclusive economic zone. Kasi kung wala tayong ganitong mga kakayanan at saka kagamitan, yung ating natural resources ay ibang mga entities ang nakikinabang, hindi yung bansa natin. So just imagine yung wealth ng ating nawawala kung wala tayong ganitong mga kakayanan. Yes, sir. Sir, meron po ba tayong mga particular places na dapat paglagyan ng mga radars? Well, ito mga radars natin, mayroong lugar sa Pilipinas. These are strategic locations na dati nang may mga nakalaan na radar, katulad dito ng Pasukin sa Ilocos Norte, Lubang Island sa Mindoro, at sa Palawan, meron din tayong ilalagay na radar dyan. Ito yung initial acquisition ng tatlo. All in all, kasi para ma-cover ang buong bansa natin, kailangan natin siyang na radar. First phase is tatlo. Siguro in the future, when we have the resources, we also plan on acquiring yung mga ground-based air defense systems natin
and other systems that would strengthen yung capability ng ating armed forces to protect us and protect our territory from external threats. Medyo matagal na tayong nakikipaglaban at naka-involve sa insurgency, pero ang tunay na purpose ng armed forces is to defend our people from external threats. Sa pagpapatupad ng modernization program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, nalilimita lamang ba sa pagbili ng makabagong kagamitan ang sinasabing modernization? Yun yung common notion, no? Pagbili lang ng kagamitan. Pero ang ating modernization program involves other pillars. Nariyan na yung human resource development program, andyan na yung basis and support systems development, andyan yung doctrines development, yung force restructuring and organizational development. So yan yung other aspects, iba pang aspeto o pillars ng modernization. So while we are aspiring to acquire yung makabagong gamit, kailangan sabayan natin ito ng development programs sa human resource, sa doctrines. Ito yung mga ginagamit natin, mga procedures at saka practices for successful military operations. Lahat ng ang buong ipapawid ng Pilipinas ay nagtutulong-tulong at ginagawa yung kanya-kanyang responsibility. Each member, each airman of the Philippine Air Force is important and has a part in modernizing our Air Force. We subscribe to our core values of IPSP, ang tawag namin. Ito'y tumutugon sa mga pananalitang yung IPSP, yung IF stands for integrity, tapos yung S is service above self, then teamwork, excellence, and professionalism. Ito yung ating core values na sinusunod sa Philippine Air Force para sa ma-fulfill natin ang ating vision to be a professional and competent Air Force responsive to national security and development. Ano ba ang maaasahan ng taong bayan sa pagpapatupad ng modernization program ng hukbong himpapawid ng Pilipinas? Well, ang maaasahan ng ating taong bayan ay ang ating resources ay mapupunta sa pagpapalakas ng isang sangay ng armed forces na tunay na makakatulong, makakaprotekta sa security and development ng ating bansa. Ang ating hukbong himpapawid ay tumutugon sa territorial defense at kung makikita natin sa mga pangangailangan ng bansa, lalong-lalo na kung may mga natural disasters. So yung ating humanitarian assistance and disaster response capabilities ay mapapalakas para magamit natin sa anumang pangangailangan. Ang masasabi lang natin is ang binugugol nating resources sa ating armed forces ay isang investment na hindi naiiba sa investment natin sa education, paggawa ng school buildings, paggawa ng bridges, infrastructure, lahat po yan ay importante. Pero yung ating ginagastos sa ating armed forces is also an investment towards security. So, na hindi natin pwedeng ipagwalang bahala rin. And this is for the good of all people. Yes, this is for essential for national security and development. Lahat yan importante. So, it's not a choice between school buildings and bridges or buying helicopters and ships. Lahat po yan importante at may kanya-kanyang pangangailangan. Lahat yan ay kailangan itrato na investment